to my YouTube channel. It's me, Mary P. So guys, kakain tayo nito. Kasama kong kakain si Isha. So may nalamoses namin guys kasi bawal kami talaga mag-video. Kasi puno ng storage ko. So, Kaya hindi na siya pinag-video. kukuha lang kami ng dalawa dito guys. Hahalu-haluin namin. Magpipik Tapos, kami kung sino yung mauna. So, gawin na natin. Oo. Si Ano naman, Isha guys? Ems. Ha? Sabi mo pag go na. Go. Okay. Sana. Kuya, sana. One. Hala. Two. Pati may daya. Wala akong nakikita. Ayan. Amin na. One. Uy, tatlo na yan. Ay, sorry. Alisin natin yung isa. Ikaw. Oh, yan. Lollipop. Bilis, haluin mo na. Go. Hoy, namimili pa si ate. One. Two. Putik na. Sana. So, ito guys yung sa akin. Dalawang lollipop. Akin guys, dalawa siya. Lime talaga yung flavor. Parehas ha. Parehas Kainin ko na pala. to guys. Yan. Apple Lollipop yun eh. na lime. Parehas lang yun. Tapos, Vita Cubes na lime. So, Ang yun. sarap. Wala pa nga. Isarap agad. Okay, let's open it. Teka. Sakit. May gunting kami dito. Hindi ka kasi marunong magbukas. Talaga hirap. Joke lang. Minsan lang naman. Pagbasa kamay ko. Kasi pasmado ako guys. Grabe ka. At may basurahan din kami guys dito. Ayaw namin ipakita. Kasi nakakahiya. So guys, ito guys sa lollipop na to. Meron tong Bubble gum. sa loob. Kasi guys, yung stick niya yellow. Pag white, wala. Pag yellow, meron. Para makikita nyo din naman guys sa pakete. Nakalagay may bubble gum. Oh, Wala wala. ng labi. Yung pwede mo nang gawing lip tint. sa sa labi mo. ASMR. Ako, ito pa lang guys, nakakain ko. Wala Aray. pa akong isa. Lasa siyang grapes. Ito naman orange. Para mabilis, ginagawa ko, kinakagat ko agad. Kaso nga lang, masakit sa ngipin. Tingnan ko na lang ito. Ang ginugunting niya guys. Kasi di rin talaga siya marunong kapag dito. Oo, talaga Sa wrapper guys. na. Kailangan ko pang anuhin. Paano ko? Ako hindi. Yung dito Ikaw guys na sa lang, dulo, Sorry guys. ginaganon ko na. Ayaw mo talaga ako magunan na. Para akong bata. Para akong 3 years old. Baliw ka. Ang hirap din naman kasi nitong kinuha mo, no? Talaga mahirap. Saan Pe. na? Sakit. Putek na yan. Ah! Binuksan ganyan lang. Parang naano na si Isha guys. Si Isha M. Nabuang na ako. Siguro guys, Guys, pag naka 40 subscribers, sasabihin namin totoo naming pangalan. Guys. Totoo, Lalo na sa akin. totoo na namin pangalan guys. Mary P. Pero buo.
Buong pangalan Pag talaga, naka guys. 40 subscribers. Ako din, guys. Subscribe nyo. 11 HM. pa lang, guys, yung subscribers ko. Alam mo kasi mag-video. Eh, wala akong ma-isip pa. But house tour, House tour. Sorry, Sorry, guys. Kaya, guys, kapag nag-vlog siya, minsan nandito ako, minsan wala ako. Kasi magkapit bahay lang kami. Nagkapit bahay kami, pwede ko siya tinatawag. Parang 10 tumbling mo lang nandun ka na sa bahay nila Mary Pearl. Oo. Hindi mo na kailangan mag-tricycle. Bayo ka. Wait lang, guys. Wait lang. So guys, pinabuksan ko lang siya kasi ayaw talaga. Ay, tagal pa to. Kagating ko na lang, guys, na. Bali may bubblegum yan. Kaya nga. Ayan na yung guys. So habang kinakain namin to guys, sabihin namin yung paborito naming YouTuber. Kahit ilan? 1. Come na. Teka, Christian PH. Two. Subscribe din po Ikaw. kayo sa kanila. Kahit na guys, makita nila to, basta. I-subscribe nyo lang kami. Joke Yeah. lang po. Ikaw na. 2. Basta si Jamil. 3. Basta yun, dalawa, top 2 ko. Ikaw. Ito. Ay, tsaka pala guys, Shirley Mick. Wait lang. Una, Jamil. Okay. Number 2, Shirley Mick. Kasi guys, ang ganda nila. Hi mga besh. Diba? Hi mga Bessie. Tsaka magdanay It's sila me, nun. Shirley and Mick Me. Tapos, third ko Subscribe naman. din po kayo sa kanila. Pares lang kami. Christian. Pero ito, hindi na. Gamer girl. Yung gamer girl, guys, si ano yun? Karina Oo, Karina Yung OMG sa sis siya. versus Sis, bro. sis versus bro yun din. Then, the Tran Twins. Yun lang. Later sa ano na guys, pag 40 na talaga yung subscribers namin, sasabihin na talaga namin yung buong pangalan namin. So kaya guys, tapon ko si Christian PH kasi maganda yung mga vlog niya. Kahit guys, minsan, bad words na. Ano nga guys, magwa 1 million na siya, road to 1M. Buti pa siya. Kuya Christian PH. Buti pa Kung siya guys. makita mo man to. So, dito na po namin tatapusin tong vlog na to. Bye-bye guys. Subscribe, like, and share. Tap the bell notification. Bye guys.